1, 2, 3, come on! Come on, come on. Come on, come on. Hi! Eto si Anang Gian Vlogs. Kumusta mga ka-jobs? Gusto ko lang i-hi si Brianna, C1 at C2. Sabi ng papa nila na si Christian, nagustuhan nila yung video ng sunflower. Hello! Pine tree. Nasa Baguio kami ngayon. Joke lang. Ang ganda ng ano. Ayan, ibon, may kumakanta. Ito ang pangalan ng puno na yan. Ang ganda pala pag nag-fall, magiging yellow. Daing tawa sa likod pa. Ang ganda oh. Kaya lang baka maano naman to. Ano yung iba't ibang klase Sa dami ng puno, magandang balikan to pag nag-fall kasi siguradong maraming dahon na mag-change ang color at iba-ibang kulay. Ang ganda. Grabe mga ka-jobs, ang ganda dito. Fresh air. Very relaxing. Ang ganda. Naririnig yung ano? Huni ng ibon. Ang ganda talaga dito, guys. Ito naman ang pangalan ng puno na to. Grabe, may tinik-tinik siya. Ayan o, kung nakikita nyo. Tapos maliliit ang dahon niya. Ayun, may ibon. Huwag kang tatai sa akin. Nasaan yung ibon? Ba't hindi ko makita sa ano video? Ayun. Nga ba? Grabe dito mga ka-jobs. Ang ganda talaga. Grabe. Green na green. Ang ganda. Ang ganda. Nawala na si mama at si papa, pati anak ko. Ayun! Si papa. Paikot pala to. Grabe. Akala mo wala nang ganitong magandang lugar kasi puro na mga buildings.
Mapapahanga ka. Healthy woods provide healthy wildlife. Mga ligaw na bulaklak, wildflower. Picture ma? O nagpapahinga? Pagod agad ma? Gayunon si mama, oh. Ganda. Go, Joe. Ang ganda talaga. Breathtaking. Bagal ko kasi. Kaya hinihintay nila ako. Or kaya tinitingnan. Yan na naman, may mga ibon na naman. At mga insektong huni. Aba. Sa bagay nakakapagod nga. Mga nakaupo sila. Hintay na naman ako. Pagod agad? Hintay lang sa'yo. Ah, okay po. Sandali po. Picturean ko kayo dyan. Hey, Joe. Hold on. Okay. Which way? This way? Sige, tingnan po natin. Ang ganda. Ang ganda talaga ng lugar na to. Babalik-balikan na namin to. Ano kaya makikita sa dulo? Tingnan natin mga kajobs. Mga kajobs. Hi uli, Brianna. C1 at C2. Ano pong nandyan? So, hindi tayo maliligaw kasi kahit na may two ways, ang isa may dead end. May bata na sasabi. Opo. Dahan-dahanin ko lang po muna, sandali. Ang ganda. Ano yan? Puno ng mangga po? O avocado? Kaimito. Are you sure, mother?
Ano nakalagay dyan po pa? I'm not sure. Star apple nga. Hindi, yan oh. Ano yan, map? Hindi. Kung anong mga nandito. Ito, ecological. May ahas. Oh, ahas! May cactus. Asan ang cactus po? Baka dito sa May lizard. Cactus at lizard. Patingin nga po, mother. Only the tough can survive. Okay. You can walk now. Nakasimangot ang anak ko. Ganda-ganda, lagi nakasimangot. Hoy, batuta. Kinakausap kita. Josie, kinakausap kita. Ba't di ka sumasagot? Anak, ang ganda mo, tisay na tisay ka. Josie, tisay? like Lola. Ikaw pwede, like lolo? Nagre-react si Papa Ma, oh. Ay, nako. Here is the evidence. Like Apo? like apo. Is it cute or Mga bata talaga mga friendly. Pag darakula na we're nagiging. already Naka-video. and now we're here. Saan na to pa? Malapit lang tayo sa base. Sa base. Ano yan mga tunog ma? Duduli po? Mga ano yan. Mga kuliglig. Kuliglig. Eh di ba yun yung Bicol? Duli-duli? Ang kuliglig? Different. Magkaiba po yon. Kuliglig and duli-duli is different. Ah, kala ko pareho lang po. Nasa kalahati na po tayo? Tapos na nga. Pat- Ayan na oh. Yan na yung parking. Bumalik lang po tayo? Yeah. Umikot nga lang tayo. Umikot lang. Ibalik lang ni Papa yung pinaka-guide. Ano ginagawa ni Papa? Josie, you understood it! Why? When I said, ano ginagawa ni Papa? It's just because he said his You name. turn back.